Pinoy Bus Driver TV. Ito na tayo sa kwan, sa Sipokot, sa Barangay. So, ito pa-traffic, may kong jet, pa southbound tayo. Alas 11:50 ng gabi. John Edid. Ito ang one way dito. Hindi naman gano'ng matagal ang traffic. Shout out kay Alan Elcano, kay Barbs Arak, Anole Aguilar, Luis Canilla, si Jerry Ducolado, San Diego, California, Mr. Pagkitong-Kitong, Elvis Amy, Ladisma, Lina. Sa lahat ng mga followers dyan, magandang gabi ng upset. Dito tayo sa Bicol, Sipokot, Barangay Barangay. Ginagawang kasada dito. Hello ba ko? Ano ba ang pwede na traffic? Hindi gano'ng kahabaan kung sila na parang kaya Barangay, Sipokot, kapag gusto southbound. Liwanag pa, ilaw pang labas. Shout kay Joseph Pazis at kay Rafi, si Ryan at Sir Rafi, kay Sir Odi Andrea,
ito, kapang. Kapang mo yung pusit. Uy, pagkahon siguro, pagkahon. Hindi nakahon. Wag mo ba dito? Dito siya to, wag mo to. Wag mo. Broadway, David. Broadway, David. Broadway, David to the violin. Broadway, take it. Broadway, take it to violin. Yeah. No, kayo. Doon lang, doon lang ano. Doon lang yung kwan. Kaya ako gana. Siya lang, pero pusit ito. Matagtag ang kasama ito pusit. Sana sa akin na matagtag.